Wow. Malambot. Very soft. Ayan. Tanggalin natin yung wax paper. Then. Wow. Ayan ang ating shoe. Hello po, ito po ang ating recipe sa chicken chapao asado. So, very special po to sa akin. Maraming beses ko po siyang tinry. So, ito po, pwede nang i-share para sa inyo. So, we need 5 cups of flour, but ilalagay po natin ngayon ay 4 and a half muna. Yung half cup is gagamitin natin mamaya. So, i-reserve po natin yan. Keep watching. Then, we add 2 teaspoons of instant yeast. 2 teaspoons of baking powder. 1 teaspoon of salt. Mix. Then we add 3 tablespoons of oil. Five tablespoons of sugar, but we can add this before the oil. So, pagka nalagay na natin, imimix natin ulit ang all dry ingredients. After that, we will add the 2 cups of water. Pero dahan-dahan lang po yung paghalo sa tubig sa ating dough. So, ininid po natin ito. Siyempre, kailangan natin ng ating kamay. So, malinis po yan. Always clean. Always wash our hands. Lalong-lalo na pag nagpiprepare ng food. So, ayan po. Ininid na po natin. Ayan. So, hanggang maging smooth po yung ating dough, huwag po natin titigilan. Kailangan busog na busog po tayo. At ito po yung sikreto para puputi po yung ating dough. Kailangan natin ng 1 tablespoon of vinegar. Meron po special flour talaga sa dough ng shopa, pero ito makatulong po sa ating dough. So, nag-wet po ulit yung ating dough. Now, we will use the half cup of flour na ayan, kanina, na hindi natin ginamit. So, dyan natin gagamitin. So, ininid natin ulit hanggang maging smooth ulit yung ating dough. Ayan, okay na po. At i-cover po natin ito with cling plastic wrap for 1 hour para mag-double po yung size ng ating dough. So, keep watching po. Ayan na po yung ating plastic wrap. At habang naantay po natin yung ating dough, pwede na tayo mag-start sa ating filling. Yung chicken asado filling. Mainit-init na po yung ating kawali. So, we put 3 to 4 tablespoons of cooking oil. Then, 6 cloves of garlic. So, isusutay lang natin. Pagka naamoy na natin yung garlic, ayan, pipigay-pagayin natin para lumabas talaga yung lasa ng garlic. Then, we add po yung ating onion, 2 medium onions. Ayan. Mga ilang seconds lang natin gigisa. Then, we will add po yung ating 1 kilo of chicken, breast chicken, cut into small pieces po. Ayan. So, gigisain po natin ng 5 minutes. After 5 minutes, ayan, medyo maputla na yung ating meat. So, maglalagay po tayo ng 1 teaspoon of pepper. Ayan po. So, itong time na to ay palalambutin natin yung ating meat at para lumambot po is maglagay po tayo ng water. So, I will put 1 cup of water at i-cover po natin siya hanggang mag halos konti na lang po yung matitirang liquid niya. And then, we will add the special sauce of the shopa or asado. Yung, ayun na po.
Yung soy sauce, oyster sauce, and hoisin sauce. Kung walang hoisin sauce, okay lang po. Pwedeng-pwede po itong soy sauce at oyster sauce. Then we add 8 tablespoons of sugar at ang ating star sa siopaw, star anise. Importante po yan sa ating siopaw. Yan po ang sikreto para maglasang siopaw yung ating, syempre, siopaw. So, i-cover po natin yan. At check natin kung malambot na. Pagka hindi pa, i-cover natin ulit. Pagka okay na, then we will add our 2 tablespoons of cornstarch na tinunaw po natin sa 2 tablespoons of water. Hanggang maging mag-thicken po yung ating mixture. So, mga ilang seconds lang, halo-halo. Luto na po ang ating chicken asado. Palalamigin po natin. So, check natin yung ating dough after 1 hour. So, ayan na po. Nag-rise na po siya, double size. So, ipapunch po natin ulit at cover natin for another 1 hour para mas maging effective po yung vinegar. Para mas puputi yung ating dough. Ayan, after 1 hour, again, the dough is ready. So, punch, punch. At isi-shape na po natin ito ng balls or para doon na tayo, maglalagay na po, gagawin na natin yung ating siopaw with yung ating filling na chicken asado. And before that, yan, mag-sprinkle muna tayo ng flour para madali siyang matanggal sa stainless steel bowl. Then, konting knead ulit. Don't worry, malapit na po tayo matapos. So, keep watching. Ayan. Ready na po yung ating siopaw, yung asado, yung dough. Lahat po ay ready na. So, hatin po natin sa gitna. Gagawin natin siyang dalawa. Ayan, kukover natin ito para hindi mag-dry. Ayan, kakat na po natin yung ating dough. So, itong dough po natin, hindi na natin kailangan ng rolling pin kasi maganda yung pagkakagawa niya. So, yan. Sa kamay lang at i-flatten natin siya. Dapat malinis po yung patungan natin ng ating dough. And then, we put 1 tablespoon of filling asado. Ayan, filling asado. Chicken asado. Then, yung itlog o yung eggs. Ayan. Then, ganyan lang po siyang isara. Sandali lang po. Kayang-kaya niyo po yan. And then, kailangan natin ng wax paper para hindi dumikit sa steamer yung ating siopaw at bilog-bilogin natin. And before we steam, we have to leave for another 20 minutes kasi lalaki pa po yung ating dough. Ayan, after 20 minutes, lumaki sila ulit. Then, ready to steam for 15 minutes. Malapit na, malapit na. Ayan, luto na po siya. Ayan na ang ating siopaw. Finally! Ayan po, ang siopaw natin, umuusok at talagang malaki po sila and palamigin muna natin bago natin kakainin. Ayan ang ating siopaw, try niyo po ito. Ito na po ang ating siopaw. Wow! Malambot, very soft. Ayan. Tanggalin natin yung wax paper. Then, wow! Ayan ang ating siopaw! Ayan. And then we put the sauce. Here is the sauce. Ayan, oh. Super soft po. Ang lambot. At maputi po yung ating siopaw. So talagang malaki ang tulong nung ating vinegar.
So, tikiman time. Hello! Now, let's taste the shampoo! Ayan, ang shampoo! Taste it! You first. Ha? Hindi ka makapagsalita. What's the taste? Show your face so they can see. Ang soft. Ang soft. And then? Branding, gate. Mas okay siya ngayon, di ba? Oh, taste again. Me without the sauce. Mas masarap to. Naku po, itry niyo po ito. Parang mahirap siyang gawin, pero i-ready lang po natin lahat ng mga kailangan natin. Para medyo bibilis po yung ating paggawa ng siopaw. At talaga pong very special po itong siopaw na to sa akin kasi matagal ko po siya talagang tindry. Ilang beses po ko naging maraming palpa. Parang bato yung aking do. Pwede ko siyang bato kung kanino. Ito po, super soft. Tapos po, pumuti po yung do natin dahil sa vinegar. Tapos yung feeling po niya, kahit actually kahit wala siyang sauce eh. Pero, try natin with sauce. Ayan. Ano ba? You like it? So, kung gusto niyo po itong video na to, don't forget to like, share, and subscribe on my channel at The Rin's Kitchen. Maraming maraming salamat po at 105 subscribers na tayo. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong time sa panunod sa akin at try niyo po itong shop na to. Actually, pwede siyang pang negosyo. Pwede siyang pang business. So, pwede po. Maraming maraming salamat po at God bless! Bye! Say bye! Bye! Bye!